Isang hakbang tungo sa mas inklusibo at mas abot kayang edukasyon ng naisakatuparan sa bayan ng Sasmuan, Pampanga matapos formal na pasinayaan ang bagong Special Education o SPED School Building sa Santa Monica Elementary School. Naitayo ang pasilidad sa pamamagitan ng 2024 Seal of Good Local Governance Incentive Fund o SGLGIF, katawangang pondo mula sa lokal na pamahalaan. Natapos ang konstruksyon ng gusali noong June 16, 2025. Layunin ng proyekto na magkaroon ng dedicated learning space para sa mga batang may espesyal na pangangailangan pang-edukasyon sa bayan. Ang bagong SPED building ay dinisenyo upang magbigay ng ligtas, inklusibo at mas angkop na kapaligiran para sa pagkatuto ng mga mag-aaral. Kabilang ang espesyal na pagtuturo at mga intervention na naayon sa kanilang individual na pangangailangan. Dumalo sa inaugurasyon ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, mga guro, magulang at iba pang stakeholders. Ayon sa LGU, sa pamamagitan ng bagong gusali, matutugunan ang limitasyon sa pag-aaral ng SPED learners at matitiyak na may pantay silang oportunidad sa dekalidad na edukasyon sa loob ng kanilang komunidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.